Yo mga idol, ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng malunggay na gamot para sa ubo. Ngayon kasi may iba yung mga anak namin eh. Ngayon, naisipan ni Angel na malunggay kasi yun nga daw yun. Andun lahat ng gamot. Alright? Ngayon tuturuan ko kayo kung paano. Yan, una, first step, hugasan yung malunggay. Kailangan hugas yan para hindi masama yung mga alikabok-alikabok yan. At yan, siyempre, kailangan mo magpainit ng tubig para balian ng konti. Para pagka piniga mo, nalabas yung katas. Diba? Ayos. At ito na, bubuhusan ko na siya. Babalian ko na siya. Yan, konti-konti lang siguro. Ayun, diba? Ayun, ayos. Okay na yan. Yan. Yan sa mainit na tubig. At yun, siyempre, pagkatas mo lagyan ng tubig na mainit, kailangan mo nang pigayin. Yun, tama, pipigayin ko na ngayon. Pika. At ayan na ang ating finished product, mga ka-idol. Yan, di ko na pinakita kung paano ko piniga. Yan, basta yan na ang finished product ng malunggay extract. Alright, maya ipagkagising ng aking bunso, ipapainom ko na to. Ito nga pala si Idol Mawel. Abangan nyo ang aking mga healthy tips ulit sa mga susunod na kabanata. Alright, bye-bye!